si Mr. Tolentino, ang agimat ng ulo, Mr. Marco. San Baptist RC Game Changers Riders Club Pampanga. At sa mga mayroon na kasama ko dyan, susunod na event natin, siguro malayo-layo na, no? Kapag drive, hirap ang pagod sa katawan, hirap mag-punking, ayun, hirap punking, dyan, para ulit diretso. Hapon ako dyan, hapon sa passion dyan, aso yan, so punking dyan, pagkat na kami pagkat hindi ko na dyan. Ganda ng rides, walang unahan, para nyo mauna dyan. Tingnan mo ang pila namin, hindi kami nagkakarera dyan, ha. Basta may linya kami. Ayan, hindi naman camera. Umila daw ng dakilang araw, liwanag na. Pagisikat, shortcut ako, habol ako dyan, habol. May mga kasabayan na na taga ibang Manila, ibang probinsya, mga tayo dyan. Ito, kay Maxo, habol ako dyan, habol. Tingin mo sa paligid, yung paligid na alay ang kamay ko dito, ha. Ito lang, kaya pag-iwayway na, umalis kami, alas 11. Pa rin. Pati walang gansa yan. Diretso lang. Kita may logo po sa ano. So, malo. Kailangan biyahe. Yan, kundi mayroon naming rules na hindi pwede mag-overtake. Overtake ka lang sa iba sa sarili, pero yung rides mo hindi siya pwede overtake. Yan, nagtatak po kayo. Palaw. Shoutout na maliwanag na. Ano sa isla sa sa to mata na girilo. Yan, hindi ko pagking ng konti. Ayan, packing na naman ulit. Hirapan ako dito kasi tumutukod yung aking stand ko dito, eh. Hirap lumigo. Kaya na nakulong din. Ayan, diretso pa rin. Mamandahan dito pakat patalit. Nahaba kong siya nandito, Mr. Tolentino, kasama ko dito, tsaka yung dalawang mag-asawa na taga Mexico, mga tropang GCRC. Kaya ako nag-drive ngata para bawal makatulog. Ayan, parir po. Hindi ganun bako-bako. Sarap mag-rides. Yan, tingnan mo naman. Yan, diretso lang takbo ko dito, 80, 100.
yan na oh. Malayang biyahe namin. Tingnan mo naman, tulay. See guys, saan ka pa? Kaya pasyal kayo dito, sama kayo minsan sa rides namin sa Game Changer Riders Club GCRC Pampanga. Yan, lahat ng Honda Click. Pwede na rin yung Yamaha. Andyan, mayroon na dyan yung mga Ironman eh. Ironman riders. Hindi namin kasama yan. Yan. Ibang riders yan. Kaya mabol ako dyan. Diretso. Diretso pa. Yan, nahabol. Take off muna kami. Pahinga muna. Yan, relax muna kami dito. At tanaw-tanaw muna kami ng mga relax muna ng motor. Kasi yan lang yan. Yan, kapag sa may dalawang pulis pa dyan, nakatayo. Yan, guys. Yan guys. Picture muna kami. Picture lang muna. Relax muna. Picture muna. Relax muna kami dyan. Pinahinga muna. Motor muna. Robert. Pero siya mag-over dahil ako kasi bagay ulan. Alam mo rin ba niya? Picture pa. Ako na picture ako. Tingnan mo sa picture. Kasi si Riders natin Marshall. Kasi si Jopre. Si Jopre. GPS yan. Malagpas pa rin sa rota. Siyempre, sa town. Pwede mo na yun. Bili. Yes, ito. Ito lang muna nahilagay ko dito. Full memory na. Full picture lang mo muna. Hagi-hagi. Lakas na alon dito. Mamaya pa rin talaga malakas na alon. Dito sa Aurora sa Minagyawan. Sa Aurora Palisan. Manilaw dito. Mamaya yung nagpupunta sa kayo mamaya. Tapos na isa kasama natin. Buwan ulit. Yan ang kompong natin. Okay. Pause naman kayo. Pause. Video yun.